Hi! Isang malaking kamusta sa inyo dyan at welcome back sa ating channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay wala kang katulad. Pero bago yung lahat, kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng videos natin. At check mo yung description sa baba para makita mo yung mga playlist ng mga iba't ibang guitar chord tutorial na ginagawa natin sa channel na ito. Okay, let's start! Ang gagawin natin ngayon, tutugtugin natin from the start, yung buong kanta, and then sa dulo, yung part by part nung song. Start na natin. Okay, let's start yung step-by-step tutorial natin, yung kantang yun. Wala kang katulad. Yung intro niya, meron tayong chords na E, G sharp minor. Instead na ganito yung ginagamit ko, nilalagyan ko siya ng open. So, ang open yung E string, tsaka tong fourth string ang nai-hit ko. Open yung B string tsaka E string, yung 5th tsaka 6th. Okay? So, pag ang tunog niya ganito.
instead na ganito. Tapos yung A natin, yan, A. Tapos open yung dulo, dalawa. Pwede naman ganito, instead na to, tapos B. Instead na yung B na ganito, open din. Usually dito yung ginagawa. Yan. Yung slamming pattern niya, down, down. Yan siya. Siya. So, yung intro natin. Verse. Awitin ko man. Natin E. G sharp minor. C sharp minor. G sharp minor ulit. A. F sharp minor. A and B. Okay? So, awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Refrain. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Refrain natin. Kulang A, B, G sharp minor, C sharp minor, F sharp minor, A and D. Mapapansin nyo na may mga open string tayo kagaya ng F sharp minor. Open yung first string sa taas, yung 5th, tsaka 6 open yan. So, ganito ang tunog niya. Yung C sharp minor din, nagagamitin natin. Instead na ganito, open string yung sa dulo. Yan. Kulang, refrain tayo. Kulang. Ang strumming natin, ganun pa rin yung tang, takat, tang, ganyan. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Chorus na tayo. Wala kang katulad, wala na higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. So yung chorus natin, parang intro, dalawa. E, G sharp minor, A and B. E, G sharp minor, A and B. Ikaw ang Diyos, yung part na doon. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Okay. Ikaw ang Diyos, C sharp minor yun. Ikaw ang Diyos, noon pa man. Minub ko lang yung eto, papunta dito. Parang ang labas nito ay C major, C sharp major 7. Na dapat ganito, pero wala to. Okay? Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. F sharp major. At buuin natin yung tunog. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Balik sa E. Plus transition, B. Pwede namang back to the intro tayo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad.
ibababad nyo lang. Awitin ko man. Okay, kung may natutunan kayo, please like, comment below, suggest, at kung meron kayong mga gustong ipaaral sa atin at try nating aralin someday, soon, comment nyo na below. And please don't forget to like and subscribe to this channel and support natin yung mga Filipino Christian gospel music songs natin. So, God bless everyone. So, thank you. Thank you. Peace.